magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. Shout out sa lahat ng mga kabisya nating mga magulang na may mga tropang kanya-kanyang pagtatanong sa isa't isa. Oy, ininom mo na ba ang maintenance mo? Nakakaloka. Usapang maintenance. Tawang-tawa kasi ako dun sa usapan namin ng meron kasi kaming GCing magkakaibigan. Tapos meron kami dapat na pagkikita. Okay. Tapos yung isa hindi naman na makakarating. Sabi ko, ba't na naman hindi makakarating? Hindi na naman tayo makakabuo ng lakad nito. Sabi ko, ano meron? Kasi check up eh. Alam na this. Check up na yung naging kailan kaya hindi natutuloy. Tapos alam mo yung nakakainis, naiintindihan namin. Kasi lahat din, gets naman natin na kapag ka-check up ang dahilan, hindi talaga natutuloy yung lakad. Kasi ang check up, alam mo naman, di ba, kahit pasabihin ang check up ay 10 a.m., hindi naman totoo yun. Totoo. Di ba? Depende pa yan sa nakapila doon. Correct. Depende sa pila, depende kay Doc, kung ano oras si Doc dadating, kung ka-close mo ba yung secretary, may ganun din. May sisingit ka. Correct! May ganun ding factor. Diba? So, ayun, hindi na naman tuloy ang lakad. Kasi nga, merong pa-check up. Ay, nako, ganun po talaga. Pwede ba yung lakad nyo na lang, sabihin nyo na lang, pa-check up tayo lahat para matuloy. Pwede din. Tapos pag after sa mga doctor, so magkita-kita kayo. Oo, tama. Sa bagay, yung asawa ko, si Ren, June na yun for executive check-up. Yung kaibigan natin si Sir Leo Bunggaling. Pinipilit namin mag-check up. So para matuloy, ganyan ang gagawin. Sabay tayo check up. para matuloy. Check up na. Correct ka. Para matuloy ang lakad, magpa-check up ng sabay. Ay, nako. So bata ka, pinagtatawanan mo yung mga check up. Nako, dadating ka din dito. Dadating din yung panahon, ang laman ng bulsa mo, ang laman ng bag mo, mga mga pamahid. Huwag kang tawa-tawa dyan. Correct. Huwag kang naiinis sa topic na to. Balang araw pag-uusapan nyo rin din sa to. True. Balang araw magiging mahalaga na rin. Correct, diba? And when that time comes, you're very blessed. Kasi inabot mo yung edad na ang topic na ninyong magkakaibigan ay hindi na lang landian, hindi na lang mga boys, kundi inabot nyo yung edad na ang kinikilig kayo kasi ang gwapo ng nurse nyo. Diba? yung pinag-uusapan ninyo, ang caregiver mo, pwede, may itsura, ganon, di ba? Speaking of mga nurse at saka mga doctors, naalala ko, di ba, yung naikwento mo na series, pinapanood ko na sa ngayon. Alin? Yung The Resident. Di ba? Kaya ang pogi ni Doc doon. Ang pogi ni Doc. Di ba? Cute yan. Hanggang season 6 yan. Mas masaya yan. Di ba? Pero ang mind kumbaga, nag-open sa isip ko doon na nung sinabi ng isang nurse na yung mga doktor, magkatapos ninyong mag-check, matapos yung i-diagnose, aalis kayo lahat. Uuwi kayo. Pero yung mga nurse. Sinong naiiwan? Yung mga nurse. Kaming mga nurse. Correct, totoo. Kaya marami ako nakikitang mga memes na it's not to demean o kaya hindi binababa yung level ng doktor. Pero yung kunyari, ang nurse ang gumawa ng video, for example, marami ako napapanood na talagang pinapakita nila doon na mas kilala nila yung pasyente kaysa doon sa doktor. Tama. Mas alam nila yung history, mas alam nila yung gagawin. Correct. Meron ngang kami na experience before na minsan kasi 'di ba may mga bata na mahirap kuhanan ng dugo or mahirap tusukan yung hanapan ng ugat. Yung ugat. Correct. So one time meron kaming ganyang experience na mga doktor yung nagtatry na maghanap ng ugat. Hindi sila marunong. Hindi sila marunong kundi hindi nila magawa. Pero nung tinawag yung nurse na pumupungas-pungas pa yung galing sa parang nap or galing sa parang double shift. Correct, galing sa double shift. Nung sinabing ipasok mo nga yung swero. In 2 seconds. Nakapikit pa atay isang mata.
Isa din yung... may ganun eh. Parang hindi natin sinasabing Syempre, of course, iba rin naman yung, kanya-kanya naman talaga tayo ng galing. Pero may truth talaga to it na mas kilala nila, mas closer talaga. Kaya nga yung mga nurse, pag halimbawa gumagraduate na yung mga pasyente, sila talaga yung mas affected. Diba? Sila talaga, kasi sila yung nakakita eh. Sila yung nakakausap, sila yung nakakasama. Correct. Sila yung mayat-mayang pumupunta doon, diba? Sila yung nai-inlove kuminsan. Totoo. Nagkakaroon ng love story. Nagkakaroon sa pasyente. Kasi sila yung merong sila yung may close na interaction with each other Lalo na kung pogi tapos binibed bath mo pa. Yan. Pinupunas-punasan mo. Ay, may abs pala si kuya. Ay, nako, di ba? May ganon. So, may mga kanya-kanya naman ding strength. Yung mga doktor, meron din naman sila mga kaalaman na hindi naman din kayang gawin ng mga nurses, di ba? So, both naman are very important. Mahalaga po talaga silang parehas. Buti nga may mga doktor tsaka mga nurse. Tsaka ang galing nila na parang kalmang-kalma lang sila. Lalo na yung mga OB, hindi mo kasi ito na-experience. Pero ito na-experience to ng naming mga kababaihan na of course pinapacheck ang parte ng katawan na mahalaga at ang OB ay nagche-check niyan. Alam mo, nakakatawa sila nung huli kong check up, yung parang wala lang, pero ako parang normal lang, pero ikaw nakabuka ka doon. Nakabuka ka doon, tas parang wala lang sa kanila. Nakakahiya. Alam mo ba, ilang beses akong parang Mrs. pakiayos po yung pakiayos po kasi nahuhulog na kayo. Kasi alam mo ba't ako nahuhulog? Iniipit mo pa. Correct! Gumagumagal. Kasama nakagana. Kasi iniipit ko talaga. Kasi naman, yung buyang-yang wagas. Diba? Doon ako nabibilib na parang wala lang sa kanila. Diba? Na, kunyari, maski sugat. Normal lang yung sugat. Bale. Fracture. Normal lang sa kanila kasi it's a regular thing. Regular na nangyari. Regular na at talaga. nakikita nila regular. Correct, di ba? Nakakatawa, meron nga ako isang napanood na video na halimbawa, papacheck up nga yung babae sa OB. Sobrang hiyang-hiya pa siyang tanggalin yung kanyang underwear kasi tas kung saan niya lalagay. Tapos pagdating doon, pag upo doon, buyang-yang to the maximum level. Yung ilaw, alam mo yung ilaw na sobrang, parang katulad dito sa studio natin, yung pangpatay. Alam mo yung may liwanag na pampatay. Sabihin pa ng OB, ay Mrs. maraming words yung test mo. Tapos, nakakatawa pa dito, may mga nanonood, yung mga, yung mga, alimbawa, yung mga assistant, nakikitingin din, di ba? O parang hindi mo malaman. Tapos, nagdidemo pa si, alam niyo ba, tingnan ito, ito warts to. So, dapat, kinu-copyright to. May mga ganun yan sila. Totoo. Kasi mga ngatiyan, correct. Yung ituturo pa, tingnan mo to. Ayan. Pag may ganyan, ibig sabihin yan, may ganon. Tapos yung ganito. So, dapat ito yung gagawin, di ba? Tuturo pa. Nakaka-lurky! Di ba? May mga ganon. Pero wala lang sa kanila. Wala lang talaga sa kanila yon. Hindi, normal lang sa kanila. Tsaka alam mo, nabibilib ako dyan sa mga OB na yan. Kung parang, bakit sila kalmado? Kasi natatandaan ko, yung parang feeling ko manganganak na ako. Tapos malaman kung narinig ko sa usapan, nasa Makati Med pa. Nasa St. Luke's ako. Alam mo yung overthinking me, nag-i-imagine na talaga ako na, okay, kung nandun pa siya sa Makati Med, hindi pa siya bumababa. Paano ko yung driver niya, bumili pa muna ng sandwich, hindi agad nakarating. Tapos matraffic. Pero parang kalma lang. Tapos ako, hindi ako kalma. Kaya siguro, yan ang dahilan kung bakit, di ba, hindi rin lahat nagiging nurse. Hindi rin lahat nagiging doktor, di ba? Kasi hindi ka pwede magkaroon ng doktor ng tarantahin. Correct. Di ba? Dapat kalma ka lang sa gitna ng lahat, di ba? Ganon. Kaya doon mo rin makikita kung bakit ganito yung presyon ng ganitong doktor. It's because sa mga experiences yan nila. Yan din. Diba, ito ba't mura lang dito yung check-up at doon sa kanyang mahal? Yan. Kasi syempre, mas madaming taon na din sa kanya na-experience. Iba't iba na rin ang klase ng utak yung nakita niya, di ba? Yung mga ganun. Ay, nako. At saka hindi rin madali yung mga trabaho ng mga doktor. Ay, hindi Kagaya doon sa sa episode na napanood ko na napakagaling niya. As in, napakagaling niya na parang neurosurgeon. Pero hindi naman lahat masisave niya eh. Totoo. So ngayon na nangyayari, nagkaroon siya ng anxiety, nakakakita siya ng mga ghost. Ayan. Yung mga taong inoperahan niya na namatay. Ang layo na ng episode mo. Hindi ko alam kung ano yung episode na yun. Parang ang layo na.
parang parang hindi yung mga doktor din. Hindi kasi sila Diyos eh. Oo, yung mga They doktor din, nagkakaroon din sila na guilt feeling sa mga hindi nila na-save na mga pasyente. Kaya nga nakakalungkot doon na parang nagkaroon siya ng anxiety, parang i-admit na sana sa sa psychiatric ward eh. Kasi pero kinakailangan gawin niya lang parang patawarin yung sarili niya. Na i-accept yung correct. Na hindi lahat ay kaya mong i-save. Ayan. Ganun talaga. Napakahirap po talaga. Oo. Sa kahit anong klaseng trabaho. Yes, totoo yan. Kahit na anong klaseng trabaho, meron pong occupational hazard na tinatawag. Diba? Na lahat po ng trabaho ay mahirap. Wala pong trabaho na madali. Diba? Kung madali masyado yung trabaho yan, dinadaya mo yan. Diba? Kasi wala talaga. Diba? So kunyari, mga teachers at mga katulad natin na gumagamit ng boses ang puhunan. Tulad natin mga singers. Yes. Yeah. Sige nga, sample nga. Ay, the joke. Charot. Charot lang, 'di ba? Kunyari yung mga singers, 'di ba? Madami diyan na meron ng mga bukol sa lalamunan, may mga nodules na sila, 'di ba? May mga iba diyan na paus na kadadakdak, 'di ba? Ganun lahat po talaga ng trabaho ay hindi po talaga madali. Basta ang at hindi naman po hindi tayo perfect eh. Correct. Pero alam natin sa sarili natin na ginagawa natin yung best for our jobs, then I think you're doing a good job. Ayan, yung hindi ka nag-cheat na kaya mo namang gawin, wag ko na lang gawin. Kasi ipagpasabukas ko na lang. Yan, di ba? Yun yung cheating yun eh. Yun yung sinasabi natin. Pagka ganyan, ang dinadaya mo talaga ay sarili mo. Actually, nung kahapon, ito yung isa sa mga pinag-diskusyon na pinag-awayan namin ni Mrs. Bakit? Kasi sabi niya, di ba naka-leave ka? Bakit nagko-commit ka na gagawa pa rin? Kasi kahit naka-leave. Tumawag yung boss natin, di ba? Sige sir, gawin ko mamaya yun. Tapos? Bakit sabi ko, kasi, tinatansya ko rin kasi yung trabaho ko. Kung ipagpabubukas ko to, pwede naman. Pero kung bukas ko to gagawin, magpa-file up, mas mai-stress ako. So kumbaga, regalo mo na rin to sa sarili mo. May oras naman eh. Sabi ko, itong ginawa kong decision na to, para to sa akin. Hindi correct. Kasi bukas, sige, pwede Pwede naman, di ba? Kasi nakalib naman talaga ako ngayon eh. Pag ginawa ko bukas, mag-iipon-ipon yung mga gagawin ko bukas. Ako na lang ikaw din naman problema, 'di ba? So may mga ganyan po talaga pagdating sa pagtatrabaho, 'di ba? Pero ipagpasalamat natin higit sa lahat na meron po tayong trabaho, na meron po tayong hanap buhay. So yun yung dapat po nating gawin. Kung ano man po yung naka-assign po sa atin. Ikaw man ay doktor, ikaw man ay nurse, ikaw man ay DJ, teacher, kung ano man, karirin mo yung career mo. Tama. Tsaka yung attitude din natin na eto lang yung sinisweldohan sa akin, eto lang yung gagawin ko. Ay, feeling ko yung mga nag-iisip ng ganyan. Ba't kayo ganyan, di ba? May mga ganun eh. Pero may ganun. Meron talaga na, ito lang naman yung pinasweldo mo sa akin. So, dapat ito lang yung ibibigay ko. Pero nga, 4:45 pa lang o 4:45 nakatayo sa banding clock eh. Sa banding clock na nakatayo na. Kaya nga, nakakilay na, ready na to leave. Yung diba? 0-0 out. Pero di rin naman natin sila masisi, di ba? Kaya lang, wag din magtataka kung bakit hindi ka napopromote. Wag din magtataka kung bakit hindi napapansin yung gawa mo. Ang mas napapansin yung 4:45 pa lang, nasa labas, nasa may banding clock ka na, di ba? Ganun po talaga. Siyempre, kapag hindi din 100% ang bigay, hindi din 100% ang balik. Tama. Di ba? Pero totoo, hindi naman natin sinasabing mali na magtrabaho ayon sa sweldo. Tama din naman yun. I mean, ito lang naman din talaga yung binigay mo sa... Kaya lang, parang ewan ko, hindi kasi... Parang ako personally sa akin yung perspective. Ginagawa ko to dahil ako to eh. Oo, correct. Ako to eh. Ito yung kaya kong gawin. Hindi ko siya lilimitahin yung regalo na gift sa akin ni God. Para lang sa... Kasi ito lang yung binayad sa akin, di ba? So, parang ganun yung perspective ko. At saka ako din, parang binigay ko sa akin, hindi kakaririn ko. Bakit ko naman hindi pangangalagaan? At parang binibilangan. Oo, di ba? At alam nyo po ba, marirealize nyo lang yung importance ng trabahong yun? Pagka isang araw na wala, imagine mo isang araw, hindi ka napapasok dyan. Di ba? Imagine mo lang, isang araw, bukas, wala na, tinanggal sa'yo. Ayun. Di ba? Nasa huli ang pagsisisi na sana pala.
100% ko na Correct. pala. Kaya ko naman pala. Wala naman ako ibang gagawin. Biglang nag-retrench sa inyo. Oo, Tapos, totoo. sino ba yung let go Ayan, natin? naku, Sino yung awa? Ayan na yung pabo! Totoo yan. Pag nagkaroon ng mga retrenching ng mga Yan. nagaganap, totoo yan. Oo. Ang unang tatanggalin dyan yung weakest link. Yes, oo. Unfortunately, Oo. yun ang katotohanan Yeah. dyan. Ayan ang pabo! Yun talaga. Oo. Yung laging nasa bandy clock, yung Oo, nakaabang. ayan. Diba? Kaya lang minsan, ang katwiran naman ng iba, pag masyado ka kasing masipag, ito naman ang katotohanan. Oo. Pag masyado ka kasing masipag, sa'yo din naman laging binibigay, bibo ka ha, teka. Kaya niya to. Bigay ko sa'yo. Kaya niya to. Hindi, pero kasi ganun talaga eh. Oo. Siyempre, kung bibo ka, mas nakikitaan ka ng potensyal na kaya mo. Tama. Ganun talaga. Oo. Kasi yun kayo eh. Yun ka eh. Diba? You give it your all. Yes. And that's what you do. Yeah. Diba? Oras natin! 39 minutes after 12 o'clock. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!